kami sa bahay at nakabihis na ako. Kakain tayo ng yung tira natin na inunon, tapos may chicken, nag-KFC sila. Tapos nagluto si Kel ng kanin. Nagluto din si Mark. Si Kel, si Mark. And then yung dalawang bata. Ayan, gising na gising. Anong oras na? 12 na. Ang ganda ng concert. Ganda ng concert, dong. Say hi. Say hi. Hi, SpongeBob. Yeah. Hindi ko pala na yung ating ano. Yung ating ikaw na nabili sa ano. What's wrong with that? What's in the head? Fish, Baba. What's in the head? Brain? Eyes? Nose? Lips? What's in the head daw? Ito yung yung nabili natin sa Zara. Dong! Ang ganda ng concert. Sobrang saya. Ayan, inunon. Ang masarap na inunon ni Tita. Tapos bahaw. Yung sarap. Hala, inubo na siya kakakanta doon. Kung mayroon tayong ibang ulam, hindi makain ano yun. Hindi, sayang. Magluluto pa sa pero sabi namin, huwag na. Sarap na inunon. Ay, Sabi niya, luto pa daw na. Sabi na. Huwag na. bukas na yan. Sarap talaga ng kanin ni Mark. Buhaghag talaga. False brand, diba? Sabi mo, false brand. Buhaghag. Tingnan mo talaga ang gising na gising. Tingnan mo, kumakain. No. You don't want the strawberry? Oh no. Yan yung natik nyo? Diba, sarap yun. Hindi ba kami talaga kakain ng rice na Matamis. Diba? Napaka-juicy, malalaki din. Ako na lang kailangan kakain ng strawberry. Yeah, kainin mo yan, marami pa. Ito yung strawberry na pinik nila. Masarap kasi crunchy pa. Ilang araw na, diba? Ilang araw na kayo na. Kasi hindi ka mabilis siya mag-ano. Sabado. Pa 1 week na. Pa ano? Crunchy pa. Okay. Kasi nung ano, sabi mo kinakain ng aming berries. Blueberries yun kasi yun sa Sa'yo bibi ang blueberries. Sige. So yung kutsara ko, pinalitan ko din. So hindi na magreklamo si Zach nito kasi laging may nagkagano. Diba? There's spoon like this. Ito tama na sa bibig niya dahil. Sa ngayon si Zach, osi-osi din. Ano siya, Why is your spoon like like this? this. Ano talaga yan? Sasabihin niya talaga kung anong nasa isip niya. Hindi yan mag-ano. Sa akin niya, pa nagluluto ako. Your cooking is good, but this one is so-so. Oh, go! Tinakip mo na, Jewish na siya. Yung gusto pa, oh. Tapos na kaming kumain. Manunood tayo na Linlang. Kasi hindi namin natapos. Hala, anong oras na? Kasi tingnan yung mga bata, hindi sila matutulog. Si Arlo, grabe ang energy. What are we watching? Linlang. Tingnan mo siya, oh. Anong oras na, love? What time is it? Si Arlo, grabing energy ni Arlo. Okay ka lang dyan. Guys, alam niyo ba kung anong oras na kami nalilitita? 3:30 na. Tinapos namin yung lahat ng episode ng hala, linlang. Tapos, hala, di ko nainom yung aking vitamins. Umaga lang. 3:30 na. Bukas na lang. So, kung may dalawa pang Uy, pa-live. Kunti na lang, tapos na. Kasi, kung mayroon pang episode, hindi talaga kayo matutulog. Ang ganda na. So, matutulog na kami, guys. Good morning. Bye. Good night. Good morning, guys. 11:43.
Late na kami lahat nagising. Kasi kami ni tita, umakyat kami 3:30, nag-skincare. Then, pagpasok ko dito sa kwarto, hindi pa ako nakatulog. Mga 4:30 na ata ako nakatulog. And then, eto, kanina madaling araw, hindi ko na siya natatanggal. Kasi wala ako yung makeup remover. Ano kasi ito? Kailangan ito ng malakasan na makeup remover. So, naligo na pala ako. Hindi ko pinasa yung buko. Tapos, ito yung ating airport outfit. Hindi rin kami nakapaglakad. Ang plano namin ni Race, may dala akong isa pang panglakad. Ito yung talaga yung pang airport natin. Meron ako ditong yung panlakad natin. Saan ko na ba yun nila? Hindi natuloy yung lakad natin kasi eto. Hindi natuloy yung lakad natin kasi nga late na kami nagising. So ngayon, ang ginagawa ko ay tinatry kong pagkasyahin yung mga nabili natin sa Zara dito sa bag. So ginagawa ko siya ng paraan. Kasi hindi tayo hindi ako mag-check-in ng luggage. Hand carry lang tayo. So, ayusin ko lang to. Ayan. Ayusin lang natin to. Ito, hindi natin nagamit. Oh. Punta sana kami sa doon sa may falls. May falls dito na malaki na maganda lang mag-walking. Kasi hindi natuloy. Then si Merce, mag-text din siya. Kung gusto rin namin maglakad, malapit sa beach, para malapit na sa airport. Late nga tayong nagising, kaya hindi na talaga natuloy yung yung ating walking. Kasalanan to ni Lynn lang. And yung mga bata, kagigising lang. Nagririn ko na si Arlo na umiyak. Sana magkasya siya. Yung mga labang ko nandito na rin sa bag. Ito. Yung mga bago at yung mga hindi nagamit. Tapos ito yung extra nating socks. Hindi lang natin nagamit. Bigat pa pala tayo. Bigat na. Yun, meron na siyang laman. Oh. Hindi lang makita yung mga nasuot na natin yan. Kita manay. Here, Baba. Ano masara natin? Suotin ko na lang kaya ito sa ilalim. Ang ilalim ko yun. Ang scary. Hala. $7 kilos lang yung yung hand carry. Oh shit, mayroon pa. May isa pa akong jacket kasi nga pang walking niya. Wala. Kailangan ko ng hindi kakasya. Wait. Pinalitan ko pala yung suit ko. Yung black na yung ginamit natin na jacket. Tapos yung inner ko ay yung dapat na pang walking ko kanina na hindi natuloy. Pinalitan ko rin kasi kanina naka navy blue yata tayong bralette. So hindi pa ako nakababa. Parang sumiram ng yung parang tote bag. Tapos eto pala yung mga dala kong skincare na paubos na. Ayan, naubos ko na. Ilalagay natin to sa basurahan. Hindi na natin to dadalhin. Tapos si Ayla kanina, habang nag-aayos ako, nagpapalagay din siya. So, yung likod ng mga brushes, yun yung ginaganon ko sa kanya para hindi siya malagyan ng makeup. And ayan yung kanyang mga laruan dito. So, babaan na tayo. 12:30 na, guys. 12:30 na. Luto na yung ating brunch na to. Yeah, brunch na. Oh, kasi na? 12:16 na. Kaya nga, alis tayo soon. Oo, alis na. Ala, ako na talagang uwi ta. Okay, kain na kami, guys. Kinain niya yung tira na yun sa akin yung Truck. Buyag na bata. Ay, ito si Arlo Boy. Ayan, May dami doon. Sa kanya ba yun? Alang dami. Oo, na pink. Dami. Sabi niya, this is for baby. Baka dami ng kanyang dal. Okay. Yeah. Gusto mo ba ito? Ayoko. Okay, that's good. Ito na yung ko para maalaman ko lang yung kakainin ko. Yan lang. 2 years.
nakaupo ka na, yung susubo ka na, pero mayroon pa. Hihingi. Diba? Bye-bye, baby. Sarap. Sarap nga, guys. Diba? Hi, baby. Bakit ang dilim ng kaliwan? Kasi nandito lang naman siya sa ano. Ang cute ng dalawa. Nagbibigay na sila ng ice cream. Tita Manay wants I want ice cream! Oh, thank you! Ang bango naman ito. Yeah, Play-Doh na ano. Ang bango. May scent. Kasi yung iba wala man. Ito ang Wala, bango. Ang sarap ng amoy. Hello! Parang Tita Manay wants I want ice cream, please! Arlo! Ayan na siya. Oh. Ice cream, please! Ice cream mo! Tita Manay! Not me! Tita Manay! How about me? Ice cream! Cute niya. Oh, mami din. Kanina pa niya binibigay sa akin eh. Ang sarap ng longganisa. Yung skinless. Yes, baby. Ayan. Is this my pocket money? To Mount Gambier? Oh, may totoong ano. 50 cents. Thank you. Pamasko ni Ayla sa akin, guys. Daman, yaman. Kasi may ice cream stand siya dun, no? Daming bumibili. Daming bumibili. Si Dong, nasaan na yung ice cream mo, Dong? Oh! Ay, ang cute. Happy na siya, oh. Oh, diba? May sari-sarili silang ano, mundo, oh. Careful, Ay. Baba, careful! Hindi, Ayla. Ala, Ay, ito na kako. naman. Kagabi yan ang ginawa niya. Baba, away from the wood. O, diba? May ano pa siya. Careful! Stop spinning kids! Stop! Ban! Stop! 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 That's it! Kanyan sila kagabi. Madaling araw si Arlo, guys. Ganyan sila. Oy, hinihilo nila siya. Hala, Arlo. Lasing na siya. Oh! Wala na, Day. Wala na. Lasing na si Dodo! Where we going, Baba? Where we going? In the airport. What we gonna do to the airport? Ang saya niya. What are we doing in the airport? What we gonna do? Huh? What we gonna do to the airport? What we gonna do there? What we gonna? What are we gonna see? What are we gonna pick up? Hindi naman ano else. Kanina sabi niya, ano? Who else? What else? Who do you wanna see? A butterfly. Kanina sabi niya, paakala niya pipikapin si Tito dyan. You wanna come with me too? Yes? Tito John home. Tito John home, baby. You gonna drop me off because I'm going back to Tito John. Bye, Tito. Ay, nagbabay na sila. Tinanong niya si Arlo kung gusto niya mag-toilet kasi nagpupo. Turuan niya na daw si Arlo magpo sa toilet. Ayun, oh. Ang cute. Kanta-kanta lang si sis. 128 na pala, guys. 129 na. Inumin ko lang to yung aking supplement. Bakit ka? Ano? Nasa car na? Ito, inumin lang. Yung ako, akala inumin? Hindi, ako nga. Ano nga? Tapos, para saan yan? Ano, nagbuto ka na lahat. Supplement mo. Pangalawang ano ko na to, doctor. Pangalawa na. Battle. Aya? Oo. So, bakit ang dami?
Dalawa a day. Pwede mo siyang morning and pwede siyang night. Yeah, nap sleep. Yeah. Tapos, di ba ito may mga lasa? Pag nasagot ito, ito kahit matagal na sa, wala. As in? Walang pait, wala. So, glutathione siya? Oh, tapos yung maganda, panoorin yung mga video ng last week. Yan. Maganda siya. Mapapaganda lalo ang tulog mo. At pagising mo, ang ganda-ganda. Kaya pala, ang ganda-ganda mo lately, ha? Parang ano tawag nun? Endorser ng last sleep. Hindi, maganda kasi. Pangalawa ko na tong bottles eh. Tapos, bayad ni sa kanya, magkawas. Sino yun? Sino nga yun? Alam mo, wala. Hindi, maganda kasi. Maganda ang mga reviews. Yung next order ko, dalawa yung binili ko. So, may extra. Iba-iba kasi laging sold out dito doon. Dito mo, mag-ano ka, distributor. Yung nga, parang gusto ko na, pag bumalik ako sa tingnan natin kung ano. Kasi iniinom ko talaga siya, pangalawa ko ng Yeah. Kasi laging sold out sa mga, kung kani-kanino na lang ako nakakabili. Oh, wala na. Wala na. Pero madilim, no? Madilim nga, bakit? Hindi ko Right, alam. Ayun, linaw na. Ay, kasi dito sa inyo, kasi open, no? Hindi ka Nabago niya na guys, di ba? Ang linaw na namin. Ang linaw. Nakaglutan na. Nakita na yung mo, Yung baking glass skin. Kitang-kita ng glass skin. Ayan, Ayos na yung camera niya. Oo nga pala, tanggalin mo na. Hindi ko na nakalimutan yung O, di ba hindi mo alam na mahal nito. Sa Zara, 23 lang to. Tatlo na sila. Uy, ano oras na? Sinuot ko lang. Paalis na kami maya-maya. Maya pa? Ano oras tayo? Just before 2. Mga 150? Yeah. 136 na eh. Yeah. Yung isa gusto na mag-Philippines. Gusto nung siya. Linagay ko lang. Wala lang. Kasi pag uwi natin, hindi na natin to, kaya natin ulit ito malalagay. Kasi, di ko na malagay. Manood ka na lang mamaya. Kung may time. Yan lang. Ayun nga may pala. lakad na naman kami. Ayun, may lakad kayo. Ayan si Ayla, tingnan si Ayla. Ayling! Ready na siya mag-Philippines. Ready na siya mag-Philippines. Nag-impack na. Nakahiram na ako sa kanya ng, ano ba yun, yung bag. Kasi nga, yung labahan, doon ko na lang nilagay. Di ba? Ako na lang naka-purple bag. Oh, di ba? Kasi yung paper bag, mapupunit yun. Yung Zara. Yung mama? Si tita kanina pa to. Kanina pa siya paikot-ikot. Ikot-ikot. So, yung ininom ko pala ay fish oil, omega 3. Yes. Tapos, lax slim and yung supplement para sa hair and nails. So, yan yung ininom ko. Bye-bye! Maybe next year? Yeah. Kaya nga. Mark! See you, Mark! Iyan kita. See you. Ng kanin. Ang sarap ng kanin ni Mark. Buhaghag na buhaghag talaga. Bye, Arlo. Bye-bye na. Nagpapaalam na sila. Bye-bye ng Pinas. Are you ready, Ayla? Yes. Where are you going? In the airplane. So, where are you going? Where are you going? In the airplane. Me, I'm coming. Punta siya ng airplane. So, ayan yung ating airport. OOTD. Right, baby? Yeah. And si Ayla, ayan. Princess talaga siya. Ganda. Ha? Kaya, silang lahat. Kulang na lang si Dan, nag-work. Okay, let's go. No, your shoes. It's heavy. So you don't want it. It's heavy. Okay. Bring this or not bring this? Bring? this. Okay, Okay. How are you, kids? Okay. Where are you going, Arlo? Airport? Yes. Where are you going, Ayla? In the airport. In the airport. What are we gonna do to the airport? Yung isa na. What are we gonna do to the airport, Baba? Play. Pray? Airport. Play in the airport. Arlo, gonna play? Airport. Okay. Cute. Okay.
Okay, JJ. Oh, di ba? Mayroon po siyang luggage. Yung ano mo, sanis mo, nadala mo? Ayan na. Luggage siya, Arlam. O, di ba? Nag-expose siya kanina. Okay na. Okay na. O, di ba? Mali pa naman dilim. Yung iba kong vlog, madidilim. May tubig daw. May dala na ako isang tubig. Sino yan? Si Mama. Bye, Ta! Bye. Diba? Parang, bye, Ta! Bye! Bye! Okay, ma. Malaking Another bus. bus coming. Go, look, Ala. Look. Look, Baba. What's that? Another one Bus. there. Another one, Oh, yes. yeah. Oh my gosh, Ang there's a daming lot of buses, bus. guys. Walang ano, sila siguro yung stoplight. Or may ginagawa. Kasi si Kuya ang nag-stop sa amin, oh. Human stopper. Human stopper. Trump pala yun, guys. Yun ang dumaan. Pero tawag ni Arlo, bus. Yeah. Baba, oh, look, the Santa Claus. Ang laki. Ay, hindi. Diyan na yan forever. Oh, ang laki. Paano mo yan na... Ano siya? Semento siguro. Merry Christmas. Laki-laki niya. So, dyan talaga siya through the I think years? so. Yeah, I think so. Siya na talaga. Tulog na pala si Arlo, guys. Hindi niya na nakita si airplane. Dito na kami sa airport. Ako na talaga ang ano lang, parang pumunta lang ako sa nag-day trip lang talaga, day. They're right way to the top nag-enjoy. Sobra naman. Very good naman yung ating 24 hours in Adelaide. Tulog ang Arlo. Ida-drop off niya lang talaga ako. Drop off lang dito. Ayla, see you, baby. Baba, say goodbye to Tita Manay, my love. Bye. See you next time, okay? I'll see you in a few weeks. Yeah. The door there, Mama. Ano daw? I wanna go there. Oh, you wanna go there, baby? We'll go there when it's our turn, okay? Okay. Today it's Tita Manay's Tita turn. turn. And then next, Ayla's turn on. The door there. Oh, dito na, guys. Yes, baby. Thank you so much. See you in a few weeks. Yeah. Bye-bye. See you, Dad. See you. See you. See you. Thank you. Thank you for playing with me. What's that? See you. Say bye. I love you. I love you. You love you. I will say hi to Tito Jan, okay? Okay. Bye-bye. Magdulas eh. Sakit tayo, second floor. Duman tayo dyan. Next is, dito na tayo. So, duman tayo sa scan. Kasi dun sa Mount Gambier, wala kaming dinaanan na ganun. Papunta dito sa Adelaide. So, 3:15 yung aking boarding. Hanapin lang natin yung gate natin. Alam ko sa left daw, sabi nung tinanungan ko. May mga shop dito. Gusto nyo mag-shopping kung may time pa, kaya ako wala na siguro on time kasi 3:15 to 14 na eh. Ay, yun yung Tom Ford, oh. May benefit din, oh. Ay, dapat pa inagahan natin. Para kapag ano pa tayo, tingin-tingin. Jo Malone. Sinahanap ko lang yung gate kasi doon sa pag-check-in ko online, wala pang nakalagay na kung saan tayong gate. So, naglalakad-lakad lang ako dito para hanapin yung gate natin. Diba? Dito. Nakita ko na yung Rex. Check lang natin sa monitor yung ating flight number kung dito yung Mount Gambier. Ayan. Tinawag na yung ating flight. So, ito yung ating boarding pass. Line up lang tayo dito. Enjoy your flight. Thank you so much. Might make it a bit bigger if that's all right. There we go. Got it. Thank you. Thank you. Thank you. I-follow daw natin si Kuya. So, malayo-layo yung ating nilalakad. Dito na tayo, guys. Nakupo na tayo. Seat number 5 tayo. Nasa single seat tayo. Ayan. Wala tayong katabi. Ito na yung ating hand carries.
back to Mount Gambier, guys. So, punta na tayo sa car. Windy. May sun pero windy. Ayun yung car natin. Hi! Hello! Good! Hello! Where's Holly? Oh, look at her. Katabi niya yung kanyang bucket na full of lollies. We're going to... Yeah, we're going. Papa! Mommy is back! Oh no! I can see your... I'm back, Baba! I am back! Hi, baby! Did you miss Mommy? Okay. Just gonna wear that then. Yeah. Okay, let's go. Get changed, baby ko. Nagsalita ko ng salita, hindi pala naka-on yung ating camera. So, pinick up ko sila sa bahay kasi si Daddy at saka si Kuya nandito sa Go. So, pinick up ko sila kasi dito kayo magdi-dinner sa golf club. And It's 5:52 now. Sakit ng ulo ko kasi diba? 5:52. Sakit. Sila natulog lang din sila nung iniwan sila ng daddy nila. May golf competition kasi yung mag-ama dito. Kasi nag-start na 2 weeks ago. So, kaya din pala tayo nag-fly. Hindi ko alam kung nasabi ko sa inyo. So what? Yeah. Kaya din pala ako nag-fly papuntang Adelaide kahapon. Kasi si John may work. And then eto, mayroon silang golf competition. And then may pasok din yung mga bata. Then bukas... Mom, that's during the movie. Yeah. Then bukas may golf competition ulit sila dyan. So kaya nag-solo flight tayo papuntang Adelaide. Mabilis lang naman. 1 night lang naman. Then balik. Hello. Balik din ulit. Balik agad tayo dito sa ating bahay. Guys, ang sakit talaga ng ulo ko. And then pag papunta ko dito, palabas sa airport, palabas sa airport, going sa highway, mayroong accident, may 4 na cars, and then nakita ko yung mga basag na mga pieces ng cars, doon siguro yung car galing ding airport, kasi nandun mismo talaga, paglabas mismo doon sa airport, papuntang highway, doon yung mga cluttered na mga yung bumper, tapos may 4 na cars, alam ito, and it's up to you. It's windy, Baba. There's people there. There's kids there. Do you know them? Yeah. Alright. Ruby and Dan, I think, and I forgot. Alright. You can go there. Pippa. Okay. So, yun. Tapos, hindi ako slowly lang yung pag-drive ko kasi yung mga 2 ambulance, tapos 2 or 3 na sunod-sunod na na police. So, ang ingay nung pag-drive ko. Sana okay lang sila. As in, 4 na car. Tapos may nag-stop sa mga, sa gilid. Hindi na tayo ka-vlog kasi nag-drive tayo. And then, yun nga, may mga pulis ng parating din. Tapos yung ambulance. So, yun guys. Yun yung aking, Adelaide trip. Very short. And, ang tagal ko na hindi naka-fly. Last flight ko ay nung nagbali kami. O, diba? 5 years. And, medyo kinabahan din ako yung papunta doon kasi maliit lang yung plane na ginagamit papuntang Adelaide. Hindi naman siya yung parang pang-international. Maliit lang talaga siya. And, yung pabalik medyo mas malaki and marami. And then, papunta naman papuntang Adelaide. Madami naman kami. Yung first experience ko kasi sa Rex, nung lumipad kami ni Holly, kung maalala nyo, may bands, nanalo si Holly sa bands, and pumunta kami ng Melbourne. Siguro 5 lang kami, basta konti lang kami, tapos ang liit ng plane doon, takot na takot ako. So, pag drive ko kahapon papuntang airport, kinakabahan ako kasi sabi ko, baka maliit na naman na plane, baka ako lang yung pasahero. Kasi nga, hindi naman masyadong madami na siguro lumilipad papuntang Adelaide kasi dinadrive lang. Pero nung kahapon, medyo marami kami, mga 20 plus din kami. Tapos ngayon more than, kasi mas malaki yung plane. Yun lang, na-share ko lang sa inyo. Ang sakit ng ulo ko kasi nga 4:30 na ako nakatulog. Sakit-sakit. Hindi na ako sanay matulog ng late kasi sinanay ko na yung yung
katawan kong matulog na like 10, 11, yun na yung para 11, quarter to 12, yun ang pinaka-late ko, pero sobrang bihira. So, tinatry ko matulog ng 10, tapos kagabi lang kami na, kagabi lang ako ulit na kaganon na, yung sobrang tagal na makatulog, kasi nga, yung Lin lang guys, ang ganda pala ng Lin. Baka, hindi ko sure, baka din tayo, subscribe tayo sa Prime, we'll see. Kasi ang ganda na ng story, 11, 12 na yung hindi ko pa napapanood. So, update ko kayo guys dito. Kung ano, ayan yung mga bata, oh. Ayan na si Jan. Babe! Hi, Joey! Wala pa si Kuya. Huh? Love See you, you. love you. I'm going to put the buggy out and I'll come. Alright, where's TJ? Where's TJ? Alright. Si Kuya andyan, ayan, si Kuya. Nasa last hole siya. Hindi yan si Kuya. Pero yeah, nandyan siya, ayun. Naka-white na hat. Hindi ko lang kung makikita nyo. Natatakpan ng puno. Ayan, si Kuya. Yan na yung sumpi, Ang sakit ng aking lalamunan pag lumulunok. Kasi, uminom tayo ng bonggang-bonggang soft drinks sa bahay ni Reyes. Nakailan akong Mountain Dew. Then Coke. Ayun. Pag dito ngayon, wala na. Wala. Back to Back to my discipline. Eating. So, hintayin ko lang sila. Tapos pupunta kami dyan. Tinawag na tayo ni... Oh, diba? Tinawag na tayo ni Johnny Boy. Here, Baba. Careful with your clothes. Ayan yung food niya. May steak siya and different kind of salad. You want me to cut this? Alright. Si Kuya, ayan. Say hi. Si Sak, ayan. Ayan yung food niya, oh. Ayan yung akin. Tada. Strict na daw ako sa food ko. Bukas pa pala mag-strict sa food ko. Are you going with Daddy? Okay, let's go. Uwi na tayo. Alright. Holly! See ya, Ive! Bye, Holly! Bye. Oh, Pamilya. See ya! Si Sak lang oh, ayan. Sabi ni Holly, summer siya sa daddy niya. Pero ayan na siya. What happened? You're not allowed to come. Alright, ang lamig na. 7:52 na, guys. Bye na kami, guys. And si Holly, ayun. Hinahalukan niya yung kanyang chocolates from Halloween. And si Jan, i-drop pa nila si Joe. So, nauna kami. Very, siguro maya-maya nandito ng mga yon. And, yeah, end ko na yung vlog. And, sobrang saya ng concert. And, lahat kami ng girls nag-enjoy. Yes, baby? Is it your cheat day? Cheat day? Was it? No, I'm done with my cheat days, Baba. Tinatawag yung cheat days kasi siguro alokin niya ako ng chocolate. No, I was gonna say if you want to. No, I'm good. So, yun na, guys. And, baka i-insert ko ulit tong vlog. Kasi, di ba, yung last vlog ko is yung Halloween. So, i-insert ko na to para updated ulit. Then, after nito, balikan ko yung October vlogs namin. Siguro, 4 na lang yun or 5. Then, after that, ano na tayo? Updated vlogs. Yung late vlogs ko na lang talaga is yung caravan yun. Pero magiging updated na tayo. And if kaya kong isingit yung caravan vlogs, isisingit ko, guys. So, yun na, guys. Thank you! Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Ang sakit talaga ng aking throat. And matutulog akong maaga kasi wala akong maayos na tulog. Pero sobrang nag-enjoy tayo sa atin. So, good night, guys. Bye! Just a little smooth so all of you so I can eat now. Oh, that's that chicken stuff, isn't it? Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell.
Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah, only time will tell. I still want all of you and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe. Without you I'm lost. I'm lost, yeah. What is on your mind? I think it's time to speak. You're just having chips. Hi. Is that chicken schnitzel? I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all. But why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel? Right. Hi, baby. That's not how you do it, Toro. On camera. And then. Why do I get bullied? Oh, you're out. Wait for it. Don't you too quick. Wait for it. Wait. Don't spin your racket. Hit it straight. Your body. Move your feet. Yeah. That's it. Cause I think I do want you next to me.